kinanglan ang magkain, mag-sweet-sweet? Igatan. Yan ang maginanglan. Yung babae, katiro, igatan mo na. Ano kinanglan man, mag-love-love, mag-sweet-sweet. 2 hours Kinanglan, later, ginasama tayo. Mama can get food. Ay, didilito to, lalo mo to. Di mo ginasaan ka. Kaya pag sweet-sweet, masang ka. Nakapalingkod sa pamilya. Nakapalingkod sa pag-uban. Hindi mo sweet-sweeton yung mga partner. Na. Basit na isilingan na ka sweet-sweet. Mukha ka kabalo, pag halakaw na mo, tada si R. Hey! Nalali ah. Ay, yung kumpiyansa na dapat sa mga bana. Ang feeling, sasawa sinabaw. Milo. Magkadugay. Wala lami. Kaya ko lamig ko lang. Ang silingan kay ang feeling si masawa kay unan man. Magkadugay, wala lami na kayo. Lamig pa. Imong pagtanong sa ko. 8 years naman ta. Tinapa. Tinapa. Awards ka. Sinabaw, magkadugay, lami, bugno, lami. Yung unan, magkadugay, magkalami. So, ang pagtutsi niya is tinapa. Ano naman, kaya tinapa mo ng paborito. Paborito nga, Sarap. Ano ka gatas, Port? Papay. Papay. out, boy! Out! So, guys, dapat na imong favorite mo sa imong partner. Dito na pagtimpla live eh. Puro ang kamera. Wala ko na, Ano sa namay yung normal yun na. Kadugay yung talaga, kanahin ko na sila boy mo asawa din. Ambin na. Gamay lang. Gamay lang. Kaya tamahin sila ito. Sige, gamay lang. Gamay lang, Milo. Ano Milo? Wala na ba na, magkatigo ang lalaki, masusut-sut yung asawa, mahal no? Ako, Ang Bea. sakit diha? Ako, Bea. Manyakan ka? Ako. Lagi. Nabuan. Ay, kami. Ito. Ang saka diya. Ilan mang gutik ka? Ay, nako. Bantay. Awag na. Para paligon na siya sa kung ano kaya kami nyoon sa pinag-uban. Hindi mo rin, nandito sila pang fire. Para. Oh, ito may ilan. Sabi ni, may isa ko sa gatas. Sit, sa mga kayo, naman na lain. Ano sa mukha ko? Dito sa sit, sa di rin hindi mo kaya nga mag-sweet. Plastic lang, good na lang. Plastic lang. Sweet ka na. Joke lang, guys. O gano'n nga, kung kita yung partner, guys, kaya ito na yung gusto. Gusto niyo mo siya. Siyempre makatiguwag siya. Dikit siya. Sinabaw. Ano ko sa ganila ka? Liyan, hindi mo kayo. After 1 month, nagmahay na ka. Galudon ka nagtanaw sa Hindi na ka. partner. Ano na ako yaw? Dapat digi ka lulon ang magtanong sa imong partner. Halag tagpila na cut years. Hindi mo siya Taglood ay ito. kasama na sa imong mga opinions. Mga sila yan na kami. Ito ka na yung story. Pag ilang lugar ka, Yan na. bati na yung story. Dapat. Depende ra na laboy. Depende ra na. Gawas nito nga bati ng mga atasan na. Tuson mo na lang yun. Kaya ka bang permiro, utang ka na yung asawa ba? Ikaw pa maglobo. Yung partner, permiro, laban na pa, labisitan, para sa bulingaw, siya pa maglaba. Pagkalugihan na, bali na, ikaw na maglaba. Ikaw na galaba niyo.
Pagkasado na kayo. Ito isa ka. Sinusa diyan. Ako marites. Ay, siya, hindi pangita. Ayun, kayo mabuok ng bildo. Dapat love. Ang babae dapat in love permanent sa lalaki. Or ang lalaki. Abot lang. Hindi makatubag ana. So, dili di ka in love na ako, love. Ako balo ka. Ano ito? Saan? Ano lang gini eh? Ako nabuhat niya. Kawasan. Ngayon, mulayas. Klayasan mo yung mulayas. Nilubat. Oh, magkuhan-kuhan ba? Ngayon sa taga ni, mamutos. Ano kay? Layas eh. Ay, marisip. Mag-abot na magyapon. Alam na, wag yung mabuhat. Banta to, ano, layas na. May, ito. Next time na po guys, among kwento about sa relation. Until next time, diri sa among vlog. I love you so much. Bye-bye. Bye-bye lang. Bye-bye, guys. Bye-bye.